What's up guys? Sa video na ito ay mag-unbox tayo at magte-testing ng aking EGB Safety Engine Lube na in-order sa online. So, ito yung aking pina-deliver na EGB. Subukan ko nga kung makakatulong ito sa pagganda ng takbo ng sasakyan. Ito. Ito, hindi pa pala ito guys, tingnan ko nga kung magiging smooth o mababawasan ang usok ng aking sasakyan. Guys, start ko muna yung sasakyan ko, pakita ko sa inyo yung usok. Nilulusun ko yung yung tambot ng tukan mo ha. Sige, ayan na. Guys, pasensya na, hindi ako naglilinis ng aking makina. Guys, 150 mg siya. Aray na! Ito na guys, lagay ko na siya. Tapos na siya guys, testingin ko ulit. Totally mawawala na nga ang usok niya. The next day. Okay guys, magbigay lang ako ng konting reaction sa aking nabiling EGB Safety Engine Lube. Medyo overall satisfied naman ako sa nangyari. Unahin ko dun sa performance ng makina. Medyo kuminis at pumino pa yung kanyang tunog ng makina. Sa arangkada naman, kunting diin mo ng silinyador is okay na. Medyo parang napansin ko talaga na malaki ang naging pag-smooth ng takbo. At sa sentro naman, kapag ako'y nasa trafikan, halimbawa nakasagad yung aircon, dati nung di pa ako naglalagay ng EGB Safety Engine Lube, ay medyo nanginginig siya.
Medyo mabigat yung start niya. Ngayon ay hindi na. Guys, sana lang ay consistent or mas tumagal ang epekto ng EGB, Safety Engine Lube. After 1 month, mag-post ulit ako ng video at i-observe ko itong aking lumang big body na sasakyan. Guys, yan lang ang aking video sa aking unboxing and testing of the said product.